Mga kabayan, you are tuned in only here to the first and only Filipino radio station in Qatar, of course. This is Qabayan Radio 94.3. You're here with me, Kenzo. And tonight we will be having the second episode of Usapang Qabayan, and as announced on our social media accounts, today is a special night because we are talking about Pag-Ibig, and alam kong maraming excited sa inyo, lalo na pagdating sa usapin na pag-ibig. But of course, while Qabayan Radio would want to talk about something related to our emotional wellness and physical wellness, mental wellness, we also would want to discuss about our financial awareness then. And for tonight, we are going to talk about Pag-Ibig Fund. Ayan, klaruhin lang natin na it's going to be Pag-Ibig Fund that we're going to talk about this evening. And this is very important, especially for us overseas Filipino professionals working here in Qatar. Of course, our ultimate goal is to be able to provide better lives, not only for ourselves, but more importantly for our families and loved ones. And tonight, we will be joined in by our special guest. She is the Member Service Officer of Pag-Ibig Fund here in Qatar. Welcome to Qabayan Radio and to Usapang Qabayan, Miss Maria Annalyn Gawat. Hello, good evening, mapagpalang gabi po sa mga nakikinig ng Qabayan Radio. So, thank you for having me here. This is my second time. The first time via Zoom. So, ito po ang chance nyo po para magtanong at malaman ang benepisyo ng ating Pag-Ibig Fund. Ayan, benepisyo daw ng ating Pag-Ibig Fund. Ayan, thank you very much again for joining us here. And alam ko na maraming matututunan ng ating mga kabayan for this evening. And just in case you are tuned into us over the radio, I would also like to announce that we are also live on our Facebook account. Of course, that's at Qabayan Radio official Facebook account, and live tayo dyan, may video para makita nyo si Miss Annalyn or Miss Lynn, di ba? Miss Lynn. And you can also share that to your friends, whether they are outside of Qatar, pwede nilang mapanood yan. And if you have any questions that you would want some clarifications or some answers, just send us a message sa ating comment section. You can also PM us on Facebook and also on Twitter and Instagram. And you can also interact with us sa ating Qabayan Radio website. Of course, that's at www.qabayanfm.com/radio. Meron tayo dyang chat room, and we'll be happy to interact with you over there and entertain your questions for this evening. And right now, I would just like to ask Miss Annalyn, ano-ano ba ang programa ng Pag-Ibig Fund na available sa ating mga Pilipino dito sa Qatar? Okay, sa Pag-Ibig Fund, benefits natin na i-continue ang ating Pag-Ibig 1, mandatory. First, the Pag-Ibig Mandatory Savings. Second, the Pag-Ibig Modified MP2, and the housing loan, multipurpose loan, calamity loan, yun po. And meron rin po tayong virtual Pag-Ibig, and bago po nating loyalty card plus. Alright, so medyo madami-dami tayong pag-uusapan ngayon. So we have the regular savings, which is the mandatory one for all overseas Filipinos abroad. We have the Pag-Ibig MP2 savings, and then we have the loans, which is yung tatlo yan. So the housing loan, the short-term loan, multipurpose loan, and then calamity loan. And then we'll be talking also about yung online access and among other things. So yung yung regular savings po natin or yung mandatory, paano po ba ang structure nitong funding program na ito? Okay, unang-una, Pag-Ibig has a meaning, no? So, inform ko lang kayo regarding dun sa meaning ng Pag-Ibig. Ang Pag-Ibig po has a meaning, stands for pagtutulungan sa kinabukasan, ikaw, bangko, industriya at gobyerno. So, yan po ang meaning ng Pag-Ibig. Ang Pag-Ibig Fund natin, kung tayo ay nag-work pa noon sa Pilipinas, kung naging OFW na tayo ngayon, itutuloy lang po natin yon. So, yung lahat na inipon natin nung tayo pa ay nag-work sa Pilipinas, nagdi-dividend na po yon hanggang ngayon. I see.
So, ituloy lang po natin sa mga nahinto or na-stop po natin na nung pumunta tayo dito sa Qatar, tuloy lang po natin. Anytime pwede po natin ituloy. I see. So kung halimbawa pong kunyari ako open na ako ng Pag-Ibig account before, pero hindi ko siya natuloy, hindi ba siya nagiging inactivated na yung account or nagiging dormant yung account? Hindi po. Hindi po nawawalang ating ipon. Ang mga nahulog na natin nung tayo nag-work sa Pilipinas, hanggang ngayon ay kumikita po siya. So, dapat po ay nagko-continue tayo or nadadagdagan ng ating mga ipon. Para po yun sa ating retirement savings. Ang Pag-Ibig 1 kasi ay retirement savings na mawi-withdraw natin yon pag tayo ay nag-60 years old or 65. I see. Or meron na silang 240 months na hulog or 20 years. Yun yung whichever come first, pwede na nating withdrawin yung 240 months na hulog. Opo, 20 years. Okay, and then later on they can already receive like monthly dividends, tama Yes, po ba? opo. Mawi-withdraw po natin lahat ng ating hinulog. I see, okay. At kasama po ang dividend natin or kinita ng pera natin tax-free. May I ask po, how much is the dividend rate right now, the current rate that we Okay, have? the declared dividend last 2019 is 6.73%. Okay. For 2020, we're still waiting for I see. For the But dividend. actually, I think 6.73 is a Taas. very good percentage considering na mas mataas ito sa inflation. Opo, And- opo. And just to provide you a brief background kung ano nga ba yung inflation rate. Yung inflation rate kasi 'di ba, ito yung pagbaba ng value ng pera natin. Yes po, opo. So ngayon kung bumababa ang value ng pera natin, let's say 5% ang inflation rate, yung 100 pesos mo dati, kung ang inflation rate ay 5%, magiging 95 na lang siya. Tama po ba? Opo. So kung halimbawa mas mataas ang ating dividend rate, mas okay kasi Opo. ibig sabihin hindi na babawasan yung value ng pera natin. So Tama. we always have to look for that, di ba po? Opo. So, yes po. Yes po. Yung regarding naman po dun sa sa pag-open po ng account na ito, paano po ba ang proseso? Okay. Lalo na kasi 'di ba usually sa Philippines po 'di ba required naman na before ma-deploy Opo. they are asked to complete some forms para ma-open din ang pero may mga iba na nandito na pero wala pa din. Opo, yes po. Magandang tanong po yan. Nung tayo po ay pumunta na, karamihan ng mga OFW na pumunta na dito sa Qatar at nahinto ang ating paghuhulog, pwede po natin anytime na ituloy po yun. So, ang gagawin lang po natin, tawagan nyo lang po ako para ma-update po ang records natin at pwede na natin ituloy anytime sa mga remittance center. Ang minimum po natin as OFW ay 200 pesos per month. 200 pesos. Yes, napakamura lang po. Oo, wala 200 wala pang 20 reals Yes. Kayang-kaya ng kahit sino. Kayang-kaya. So, pero I will encourage OFW to increase the savings kasi ipon po natin ito. So, kikita po siya ng malaki. With due respect with the banks, mas mataas po talaga siya kung ikukumpara natin. Yes, exactly. Kasi yung savings account for banks usually less than 1% lang. Yes, opo. Saka tax-free po yan. Mas maganda po kung mas mataas ang ipon natin, pwede po natin gawin yan na 600, 1,000 pesos per month, I see. 3,000, opo. Para mas malaki po, the more you save, the more dividend you will get. I see. Opo. And paano po naman sila makakapag-save? Paano po ba magpadala ng pera doon sa ating savings account na ito? Okay, pwede po tayong pumunta sa mga remittance center na accredited dito sa Qatar. Ang accredited natin ay Al-Sad Exchange, Aldar Exchange, Al-Fardan Exchange, Almana Exchange, Al-Zaman Exchange, City Exchange, and Trust Exchange. So, tumatanggap po sila ng Pag-Ibig contribution, MP2, housing loan contribution, mga loans po natin for calamity and multipurpose loan. So marami din palang mga exchange houses na nakapartner and Opo. spread out yan throughout Doha. Actually, not only Doha but all of Qatar, di po ba? Yes po, opo. Marami po silang options to continue and to save. Actually, meron po akong question kasi may nagtanong sa akin ito. Meron na daw siyang Pag-Ibig fund sa Philippines pa lang nung kinuha niya pero nakalimutan niya na.
ang account information niya. So, Okay. possible po ba na pumunta siya sa office dito sa Qatar to check that? Opo, actually, tawagan lang po nila ako. Pwede na yun. Okay. So, Pwede or po? message din po nila ako sa WhatsApp para kahit di na sila pumunta sa office, ibigay lang po nila ang buong pangalan nila at ang kanyang kaarawan, birthday. I-check ko po sa system at bibigyan ko lang po sila ng form to fill up ng update form. Tapos yun, pag na-update ko na siya, pwede na siyang maghulog anytime. So we will be providing itong contact information ni Miss Lynn Yes a little po. later sa ating programa. Pero meron lang po akong gusto pang ibang mga itanong. Ano po ba ang iba pang benefits na pagkakaroon ng regular savings? Pag-Ibig regular savings. Apart from dun sa dividend na napag-usapan natin kanina na nasa 6.73%. Opo. Yung meron po tayong additional savings. Ang Pag-Ibig 1 kasi ay mandatory. Yung po yung hinuhulugan natin nung nasa Pilipinas pa tayo. Meron po tayong MP2, Modified Pag-Ibig 2. Ito po ay Yung voluntary. isa pong produkto natin to, no? Yes, opo. Voluntary Pag-Ibig po ito, savings for 5 years. Ang declared dividend po ng MP2 ay 7.23% last 2019. So, napakataas po niya. Ito po ay voluntary. Ang makakapag-open po ng MP2 ay active member ng mandatory Pag-Ibig contribution. I see. So, Opo. hindi po tayo pwedeng magkaroon ng MP2 account kung wala tayo ng regular savings. Opo, yung mandatory po natin. So, Okay. hulugan lang po nila yung current year. Hulugan lang po nila yung current year. Pwede na po sila mag-open ng MP2. I see. So, later on discuss natin kung paano yung pagkakaiba ng dalawang account na yan. But I think right now we can play a short video kung ano nga ba ang savings, yung regular savings with Pag-Ibig. Of course, you're still tuned in to Qabayan Radio 94.3 and we will be playing to you the video of the Pag-Ibig savings account. Stay tuned. Bago ako magmahal ng iba, mamahalin ko muna ang sarili ko. Mag-iipon muna ako ng Pag-Ibig. Pag-Ibig Regular Savings. Earn 25 times more sa contributions mo. Ang contributions mo, ipon mo. Mas malaking contribution, mas malaking ipon. I'm worth it. I deserve Pag-Ibig. You are still tuned in here at Qabayan Radio 94.3 for the second episode of Usapang Qabayan, and today we are discussing, or tonight rather, we are discussing about Pag-Ibig Fund, and of course here with us tonight is the Pag-Ibig Member Service Officer of Pag-Ibig Fund, of course, Miss Lynn, with us this evening. And once again, thank you for joining us. Okay. So ayun, sa mga nakikinig sa atin sa radio, just in case you missed the video that we just played, it's available on Facebook. So you can just check it on our Facebook account dun sa ating video live feed, or pwede nyo siyang balikan later on because we will be publishing that later. So ayun, pinag-uusapan natin kanina, Miss Lynn, di ba, yung pagkakaroon ng
MP2 savings program. So ano po ang kinaibahan nito doon sa sa regular savings ng Pag-Ibig? Okay po. Ang Pag-Ibig 1 natin, Pag-Ibig mandatory contribution, ito po ay dito po tayo housing loan, multipurpose loan, calamity loan. So hindi lang po siya retirement savings. Meron po tayong benefits na housing loan at ma-avail ang calamity loan at multipurpose loan. While ang MP2 naman, ito po ay additional savings po natin. So, additional savings voluntary for 5 years. Mataas lang ng konti ang dividend niya, pero this is maturity for 5 years. Okay. So, ang minimum po nito ay 500 pesos per month. 500 pesos, pero unlimited po siya. 500 pesos per month ang minimum na contributions. For MP2. For MP2. Pero kailangan pwede ka naman din mag-exceed. Yes Ayan. po, opo. Pwede po nating maghulog kahit magkano po, unlimited po siya. Basta minimum po ng 500 pesos. Pero since, di ba sabi natin kanina, required na magkaroon ng regular savings bago magkaroon ng MP2. So the regular savings, meron din tayong minimum monthly requirement which is 200 pesos, right? Opo. So kung halimbawang kukuha din po tayo ng MP2, so kailangan natin 700 ang ating contribution per month. Tama po ba? Opo, ang ginagawa po ng karamihan na OFW natin dito, full year na nila yung ating mandatory contribution. Para nag-focus na po sila sa modified natin sa MP2. I see. Marami pong nag-one time dyan sa MP2, maraming nag-monthly, depende po sa kanila. Kasi ito po ay voluntary. So, basta every year, ang MP2 po natin kumikita. Meron pong 2 options ang MP2 for preferred dividend payout. Pwede po siyang annually, pwede pong compounded or 5 years. Ang pagkakaiba po ng annually preferred dividend payout, every year po, every end of the year, papasok po sa account nila ang dividend. Ang isang option naman po ay 5 years for compounding, nagko-compound po siya. So kung after 5 years po yun makukuha na. Parehas din naman nung annually, pero kukunin mo lang, ang pagkakaiba lang, kukunin mo lang yung dividend mo every year. Automatic po yung papasok sa binigay niyong bank account. I see. Yung isa naman po ay 5 years options. So lahat po kunwari for example naghulog kayo ng one time na 50,000 and then kumita po siya na 60,000. Next year ang kikita po ay 60,000, hindi lang po yung 50,000 na hinulog nyo. Nag-compound po siya. Yun po yung maganda doon. I see. Opo. So ang tanong naman po doon, kung halimbawang maghuhulog ka doon sa account, kasi since dalawa siya, meron po bang, halimbawa pumunta ako sa remittance house ngayon, so kapag ka naghulog po ako ng funds, pwede bang magkahiwalay na transaction po ba sila or isang transaction lang siya? Hiwalay po talaga siya kasi iba po ang account number ng MP2, iba po ang account number, ang Pag-Ibig number natin. So, ang Pag-Ibig number natin for mandatory po yun. Ang MP2 naman po ay for 5 year savings. Pag pupunta po kayo sa mga remittances center natin, sasabihin nyo lang po na maghuhulog po ako ng MP2 at ibibigay nyo na po yung MP2 account number nyo. I see. So, pero possible po bang mag-transfer between the two accounts? Or hindi po. Ay, hindi siya Opo. possible. Ano talaga siya? Kasi inisip ko baka parang bank account minsan kasi nakakapag-transfer between the two accounts. So ito po, hindi siya pwede. Hindi Kailangan pwede. separately, maghuhulog ka dun sa regular savings and then yung maghuhulog ka din dun sa MP2 account Opo, mo. ano po siya, additional savings talaga ang MP2. Kaya mas recommended nyo po pala yung yung mag-annual na dun sa isa and then sa at least yung transaction or remittance fee mo na buwan-buwan, dun na lang sa isa. Kasi po may charge kasi tayo pag nagpapadala sa remittance center. At least yung 1 year niya, isang charge na lang siya. Actually, mas okay nga po yun. Opo, yun po yung sinasuggest ko kapag may nagpupunta sa office na 1 year nyo na yung mandatory. Hindi po ba possible na magbayad or maghulog dito sa Qatar? Baka gusto po nila kasi may mga nag-iisip, pwede ba na dito na kami magbigay ng contribution namin sa Qatar para wala ng remittance fees?
Sa mga remittance center. Doon lang po talaga. Doon po talaga. I mean, opo. sa Pag-Ibig office po dito sa Qatar, possible po kaya Wala sila? po. Meron po kaming mga remittance center. Doon po talaga. Sa Pilipinas po talaga lahat babagsak ang Opo, ating yung mga accredited. pinapadala. Tapos, yung MP2 po pala ay tax-free din po siya. Yan ang kagandahan nun. At pwede po tayo mag-open ng multiple accounts sa MP2. Pwede ang multiple Yes, accounts. Ano opo. po ang nagiging benefit ng pagkakaroon ng multiple accounts? Maganda po yun kasi pwede niya yung isa i-prefer dividend niya ng annual, pwede yung payout niya. Yung isa naman ay pwedeng compounded. So, in the future na gusto niyo nang for good, maganda po yung ipon niyo. Ipon nyo na siya na talagang look forward nyo na meron kang ipon, tas every year nyo siya kukunin. Maganda po yan. Right. That's actually a very good idea din, ano. And kung halimbawang wala pang work ngayon, kasi iba pwedeng dito na nag-aral, nakapag-graduate din dito, okay lang din ba na mag-open sila ng Pag-Ibig Fund kahit hindi pa sila nag-work? As in, never had a chance to work? Opo, marami na po nag-open dito na siya nag-gumraduate. May nag-open sa amin dito, pero dapat mag-open po siya muna ng mandatory natin. I see, okay. Para ma-create siya ng MP2 account number. And ano po yung mga requirements natin sa pag-open ng account or ng regular savings? Apo. Mag-fill up lang po siya ng registration form, tapos passport copy, meron na siyang Pag-Ibig number. I see. So napakadali. Opo. And then later on, pwede silang makakuha ng ng online account. Yes po, opo. I-discuss ko po later yung virtual Pag-Ibig online natin. I see. So, kung halimbawang nag-mature na po yung sa MP2 savings, pwede po ba siyang mag-reapply for a new MP2 savings account? Opo, pwede po. Ang maturity po ng MP2 ay 5 years. I-withdrawin na po natin yung mag-file lang po ng withdrawal sa office namin or any branch sa Pilipinas. Napakadali lang po mag-withdraw. So, after nun at gusto niya mag-open, fill up lang po siya ng MP2 form. Tapos, magkakaroon na po siya ng bagong MP2 account number. I see. Actually, may question po tayo ngayon. May nagtatanong, ano daw po ba yung ibig sabihin ng maturity ng account? Yung maturity ay, ang Pag-Ibig MP2 po kasi ay for 5 years lang po talaga siya. Para siyang naka-lock in for 5 years. Pero meron po tayo, pwede po natin yung, kung tayo po ay may gusto na mag-withdraw, wala pa pong 5 years, pwede naman po siya, basta may reasons of withdrawal, like yung sickness, na-terminate, yung po, pwede natin withdrawin yon. Pero pag yung wala naman pong reason of withdrawal at gusto na natin withdrawin, 50% po ng dividend. Mataas pa rin. I see. Mataas Okay. pa rin po. So kung halimbawang for both accounts po to or for just for For the MP2? MP2. Yung sa savings, hindi po talaga siya pwedeng i-withdraw Opo, totally. retirement savings po kasi siya. Pero I may see. mga grounds of withdrawal din po doon. Disability, sickness. I see. Opo. So dun naman sa MP2, just in case they really need to withdraw the savings that they have already put into their account, they can do so as long as papasok siya dun sa criteria nyo. Yes, opo. Which is again, yung una po Yung ay... sickness, disability, termination from work, yun po. I see. Pwede po yun. May bawas po ba yun dun sa ating... Wala po. Wala. Tax-free po yun. Tax-free, Wala okay. talagang bawas siya. Walang transaction fees Wala. whatsoever. Okay, Opo. that's good to know. So they just need to provide yung proof kung bakit nila kailangan yung yung Opo. funding na yon. Opo. And unless na lang talagang gusto lang nilang bawiin na yung pera, no? Kung may walang reason of withdrawal. Pero mataas pa rin kahit 50% ng dividend compared with the banks. No? Right. Lalo na kung mag-terminate ka ng iyong let's say mga time deposits and stuff. Yes, So opo. medyo may mga penalty and all Opo, that stuff. yes, May mga correct. charges. Opo. So anyway, we'll be discussing more about Pag-Ibig funds and particularly pag-uusapan natin ang pagbubukas ng inyong online access sa inyong account, and also we will be talking about yung mga loans na atin. Yes. So yung iba-iba nating klase ng loan, sabi natin kanina meron tayong tatlo. We have of course housing loan, Mhm. multipurpose loan, and calamity loan. Yan, pag-uusapan natin yan sa pagbabalik, of course, ng Usapang Qabayan only here at Qabayan Radio 94.3. Stay tuned in mga kabayan.
Radio 94.3, of course, you are still tuned in for the Usapang Qabayan. This is the second episode na meron tayo sa ating programa na ito. And of course, pinag-uusapan nga natin ay tungkol sa Pag-Ibig Fund. And joining us once again is Miss Lynn from Pag-Ibig. And sabi natin kanina, before we went on break, we will be discussing yung ating kung paano magkaroon ng online access, 'di ba, sa ating Pag-Ibig account. But before we do that, meron lang mga ilang questions na sinend ang ating mga listeners. So, from Nikolai Zeroski, sabi niya, "Good evening, Rj Kenzo. Just want to ask kung saan po pwede mag-pay ng Pag-Ibig funds dahil matagal na po ako hindi nakahulog." Okay po. Meron po tayong mga accredited remittance center dito sa Qatar. Al-Sad Exchange, Al-Fardan, City Exchange, Al-Dar, Al-Zaman. Mga accredited po, any branch po yun, pwede siyang pumunta. Pero kung nahinto po siya, update ko po muna ang information niya. Baka local pa po siya, hindi pa po naka-OFW category. So, i-update ko muna yung kanyang information. I see, meron pa po palang ganong classification dun sa accounts na yun. Is that the same for both the regular account and the MP2 account? Yung na po siya, nakalink na kasi MP2 information eh. Once na ma-update na po yung mandatory natin, updated na rin po ang MP2. I see. Apo. And then the second question, this one is from Eddie's Ward. Ang sabi niya ay, ang contribution ba at MP2 is magkaiba? I think he is referring doon sa sa regular savings. Medyo nakakalito kasi dati kasi kapag iniisip natin na Pag-Ibig, isa lang. Opo. But ngayon we have these two accounts. Opo, ito po ay para sa mga OFW na para makaipon tayo, 'di ba po? Karamihan ng OFW ay hindi makaipon din. So, tulong po ito na para sa mga OFW ang MP2, modified MP2 na makaipon. At malaki po ang kanilang dividends na for their savings. Maganda po ito. So yan, just for clarification lang so the contribution for the regular savings at yung para sa MP2 savings ay magkaiba. Dahil magkaiba ang account number nila. Yes, opo. Ang Pag-Ibig One po kasi ay retirement savings. Okay. Ang MP2 po ay additional savings, voluntary. Okay, that's good to know. And itong question naman na po na ito ay from Ferds Manlapig. Sabi niya, question po, pag gusto kong lakihan ang monthly ko, papaano po? Anytime, sabihin nyo lang po sa remittance center na ito na po ang contribution nyo, mag-i-increase po ako ng 1,000. Kung naguhulog po si member ng 600 last year per month, pwede nyo po increasean anytime. Inform nyo lang po ang remittance center kung magkano po ang gusto nyo idagdag or monthly nyo. So, hindi pa po ba siya automatic na kapag ka naghulog ka doon, basta kung ano lang yung minimum mo, kung ano yung sumobra dun sa minimum mo, yun na yun? Hindi po, opo. I-inform nyo lang po kasi i-state sa receipt dun eh. Okay. Sa receipt ng remittance center. So, kailangan merong notes. Kasi merong notes yan, di ba? Yung dun sa remittance centers natin. Opo. Dun sa resibo, kailangan naka-note doon na ito ay para sa additional. Sa ganitong buwan, kunwari naghulog si member ng January to June, ang per month niya ay 1,000 pesos. Tapos by July to December, gagawin niyang 2,000. Pwede po yun. Anytime pwede niyang gawin. I see. That's good to know. We'll be returning back to some of the questions a little later. Pero since nabanggit na yung pagkakaroon ng tracking, I think it's going to be best to discuss now paano nga ba ang pagkakaroon at ano ba ang benepisyo ng pagkakaroon ng online account, of course, with Pag-Ibig. Okay, ang na-launch po last year ang ating virtual Pag-Ibig website. Ito po ay pwede po tayo mag-register using our MID number or Pag-Ibig number. Ito po ang Members Identification Number, MID number po. Yan po ang gagamitin natin for registration. Ang maganda po dito ay pwede po nyong ma-view na po ang mga hulog nyo at pwede na rin po kayong magbayad ng housing loan, multipurpose mga loans nyo po. Meron na rin po tayo itong mga drop-down na housing loan, for housing loan siya, for calamity loan, yun po. At meron na rin po itong drop-down ng MP2. May drop-down na din ng MP2. Kompleto na po yung ating virtual. So ano pong website nga ulit itong ating pinag-uusapan? Ang website po natin ay www.pagibigfund.gov.ph.
Yun po. So www.pag-ibigfund.gov.ph. And kung halimbawang bagong open lang ng account, pwede na silang pumunta agad doon. Pwede na rin po. Meron din po tayo sa website natin ng create account. Kung bagong member lang po, pwede na po tayo. Magkakaroon po tayo ng RTN number or registration tracking number. Magbibigay po ng MID number tayo. Magbibigay po tayo ng MID number. Kinabukasan po magbibigay yung system natin ng MID number. I see. Opo. So kahit na bago pa lang ang inyong account, pwede na kayong pumunta dun sa website tapos mag-open na kayo ng online access. Opo. Tapos magkakaroon sila ng registration RTN po, registration tracking number. Paano po pag nakalimutan daw ang password? Pag nakalimutan mo pa, i-reset lang po yun. I-reset lang kasi nakalink naman yan sa email, ano? Opo, reset. So, ayun. And yung kalimbawang mga applications naman pagdating sa loans. Ayan, doon na po tayo pupunta. Possible din po ba yung gawin doon sa ating website? Dito po as OFW, i-apply po na sa office namin. Kung mag-housing loan po kayo, ang requirements po for housing loan ay dapat po meron po tayong 24 months na hulog. Yan po. Kung nahinto po ang ating hulog at gusto natin kumuha or mag-avail ng property, hulugan lang po ang current year. Hulugan lang po, i-update lang po natin yung hulog. At kung bago lang po tayong membro at kung may kukunin tayong property, pwede po natin yung i-lump sum. Hulugan lang po yung current year. For 12 months lang, hindi yung 24 months? Hulugan lang po yung current year, tapos ilalamp sum na lang po ng SPA niya yung remaining 12 months. Or pwede niya pong i-advance ang next year. I see, okay. So kahit na wala ka pang account sa Pag-Ibig, pwede ka na mag-loan agad ng home loan as long as, of course, mag-open ka ng account and then magbabayad ka nung for the first year and then later on yung another. Opo, kung new member ka pa lang po. Member. Opo, kung mag-open ka pa lang at kukuha ka ng property, pwede naman po. So ito po Hulugan bang, lang po niya. for clarification lang din po, ito pong pinag-uusapan natin na hulog na ito ay para doon sa MP2. Sa Pag-Ibig 1, Pag-Ibig mandatory. 1, yung mandatory. Opo. So yung sa Pag-Ibig 2, kailangan din po ba nung ganong 24 months na Yung sa MP2 po kahit ihulugan lang po yung current year. current year? Opo. Okay. And kasi may mga ibang nagtatanong, dalawa daw kasi yung account, kailangan ba parehong updated kapag ka nag-apply ng loan? Di ba pinag-uusapan po natin kanina, we can only apply for any type of loan as if we have the MP2 account. Tama po ba? Hindi po. Ganito po. Ang Pag-Ibig 1 mandatory natin, doon po tayo nag-housing loan. Okay. Doon po tayo nagkakaroon ng benefits as an active member. Sa MP2 po ay additional savings lang po natin, voluntary. Okay. Opo. So, bali, ang mandatory Pag-Ibig natin, ang benefits po noon ay pwede tayong mag-housing loan. Yung po, ang housing loan po natin, yung sabi ko nga po kanina, na pwede nila, kahit bago lang silang member or nahinto ang kanilang Pag-Ibig, pwede po silang maka-avail ng housing loan. Alright. And hanggang magkano po ang pwedeng i-loan for a housing loan? Okay. Ang binibigay po ni Pag-Ibig ay 6 million po. 6 Maximum? million, maximum, opo. Pero magbe-base rin po kami sa salary po. Hindi na po sa hulog. Yun. Hindi na po kami nagbe-base sa hulog. So, sa sahod na po kami nagbe-base. Ang requirements po for housing loan na kailangan po patatakan sa office po namin, contract copy nyo po na verified by Polo, and original salary certificate, passport, and QID. Yun po ang kailangang tatakan kasi yun po yung ipapadala natin sa Pilipinas para ma-file yung so loan. yung contract na verified by Polo, Opo. yung ating pong QID, Opo, passport copy, original salary certificate. and salary certificate, original dapat, na may stamp din yan usually ng company natin. Opo, yun. Papastamp. Paano po kung halimbawa may discrepancy yung dun sa contract tsaka yung dun sa salary certificate, okay lang po yun? Okay lang po yun kasi karamihan naman po ng OFW ay same company. Nagbe-base po kami sa original salary certificate. I see. Kasi iba maaring na-increasean, di ba? Or napalitan yung role dun sa trabaho. So minsan
minsan nagkakaroon ng diferensya yung dalawang yun. But it's good to know that you base it, yung computation sa Sa sahod ating po. sahod dun Opo, sa sa certificate of certificate of employment. Opo, Certificate of Employment. That's good to know. And kailangan lang po nilang dalahin dito sa ating office Opo, sa dito. Qatar. Saan po ang office natin dito? Sa Polo, OWA po kami sa Al Jazeera Tower, first floor. Pero by appointment po tayo sa ngayon dahil po sa ating precautionary measures. So, tawagan lang po nila kami or ako or i-WhatsApp niya po ako kung pupunta po sila para mabook ko po sila ng appointment at mabigyan ko sila ng link to book appointment. And ito pong location na ito ay sa Polo po, Al Jazeera Tower. Opo. Sa West Bay. po West ito, Bay, diba? opo. Alright. We will be going on a very short break. Actually, we will be playing a video regarding sa home loans. So stay tuned with us and we'll be live, of course, on Facebook and you'll be able to see this video. But for now, just stay back and watch this video and we'll be back to you very shortly. Minsan ang pag-ibig, online mo pala mahahanap. Ang bagong virtual pag-ibig. One click, you can track your savings. Easily pay for your loans. Even live chat with us. And now, apply for a short-term loan. Sign up for the virtual Pag-Ibig account today. Four minutes before the hour of 8, of course, you are still tuned in to Qabayan Radio 94.3. And tonight, we are, of course, discussing about Pag-Ibig Fund on the second episode of Usapang Qabayan. And tulad ng binabanggit natin kanina, no, we're talking about home loans. Ayan. And I think we do have some questions regarding sa paglo-loan. So, ito pong isang tanong. Pagka bigay na daw po ng requirements dun sa ating Polo office dito sa Qatar, ano daw po ang next step nun? Okay po, pag na-stamp ko na po yung mga requirements, bibigyan ko po siya ng SPA form, housing loan form, and the health form. Ang SPA form ay dinadala po sa Philippine Embassy para mapa-authenticate po siya. I see. Opo. Para kung sino po ang magpa-process na inassign nila sa Pilipinas ng housing loan. Pag na-release na yan sa Philippine Embassy, pwede na po niyang ipadala lahat ng requirements from here to Philippines kung sino po ang SPA niya. Pag na-receive na ni SPA yung documents, pupunta siya doon sa kung sa developer niya kukunin or sa tao niya kukunin, direct seller, kukunin niya lang po yung list of requirements like yung title, Alright. yung mga sa BIR, yung po. Kukunin lang po niya, kukumpletuhin lang yung list of requirements. Pag nakumpleto na ni SPA, pupunta na po siya doon sa nearest na Pag-Ibig branch. Kung Cavite po ang property na kinukuha ni member, Cavite Pag-Ibig branch po ang I filing see. ni SPA. I see, okay. Hindi pwede sa ibang lugar. Hindi po, opo. Kasi kung halimbawang currently taga Manila ka ngayon, tapos kukuha ka nga sa Cavite ng property, dapat sa Cavite na Pag-Ibig office ka pumunta. Pwede naman, kaya lang malayo po kasi yung mag-CCI. Titingnan I nila see. yung property. Baka mas mapatagal, no, yung endorsement papunta Opo. sa provinces. So ayun, ang question daw po ng ni Mr. Rodens Lopez Coracha. Ayan, sabi niya, pwede po bang mag-housing loan kahit hindi pa sa amin nakapangalan yung title ng lupa? Salamat po. Dapat ano po bang housing loan yan? Kung mag-housing loan kayo ng construction at yung titulo ay hindi pa nakapangalan sa inyo, dapat po nakapangalan sa inyo yun.
Kasi yung po ay collateral nyo, yung titulo. Kung sa nanay nyo naman po nakapangalan or sa parents nyo po nakapangalan, magbibigay lang po tayo ng SPA na ino-authorize kayo ng parents nyo na gamitin yung titulo as collateral. see. Pwede naman po. So, kailangan po ba na ilipat na before the application? Actually, yun po yung question nila. Dapat po nasa pangalan na nila. Dapat nasa pangalan na nila. Opo. So, paano po kung hindi daw sila makakuha ng hindi ma-approve kunyari si loan? Nangyayari po ba itong ganitong instances? Na-approve naman kapag kumpleto po yung documents. Dapat po talaga may titulo. Kasi I see. collateral po siya. Opo. Okay. And then, ito pong question naman ni Robin Radana. Sabi niya, ask ko lang po, nakapag-loan na ako dati sa Pinas. First loan ko po, 4 years na po. Ako dito sa Qatar, tapos di ko nahulugan. Magkano po per year charge niya at interest? Okay, Ang tagal sige. na nung loan niya na hindi nahuhulugan for 4 years. Okay, kung multipurpose loan po yan or calamity loan, ang good news po sa inyo, usually po after 2 years, na-offset na po siya sa contribution. So, wala na po kayong loan. Ang gagawin nyo lang po ay ituloy ang contribution nyo. Paano Diba? po siya? Sorry, hindi ko din na-get. So, kung halimbawa hindi po siya naguhulog na ng 4 na taon dun sa loan niya, Opo. ang mangyayari po nito after 2 years, Opo. Offsetted or nabawas na sa contribution niya yung loan niya. Yung po yung multipurpose loan at calamity loan. Kaya wala na po kayong loan. Kung ay after 2 years na po yan, offsetted na po siya. Ang gagawin na lang po natin ay hulugan ang ating contribution kasi nabawas na siya. kasi ang multipurpose at calamity Calamity. loan ay meron ka ding ang amount lang na pwede mong makuha doon ay 80% nung ng nahulog mo total na. contribution. Ay, Yes so kung po. kainin na lang niya kumbaga yung inyong nahulog. No, yung savings Pero kung niya. halimbawang housing loan po ito, Pag paano po housing kayo? loan po at 4 years na po siya, Baka naremata na po ba ito? Hindi pa naman. na-foreclose na po yan. Actually, bago si Pag-Ibig nagfo-foreclose, ay nakikipag-coordinate po siya lagi doon sa member, lagi pong nag-email, tumatawag, ang Pag-Ibig branch natin. Na kapag syempre po, pag wala po nakitaan na wala ng interest po si member, na nakipag-coordinate dun sa housing loan niya, sa arrears niya, magkakaroon na po siya ng records sa Pag-Ibig, hindi na po siya makakapag-housing loan. Mga ilang months po ba yun bago siya ma-consider natin Na foreclose. Foreclose na? Hindi po ganun kabilis na unlike sa Katulad sa bangko, no? Medyo mas mabilis pag sa bangko, eh. Sa Pag-Ibig po, nagpo-foreclose sila, hindi basta-basta. Talagang kukulitin nila yung member na, kumusta na, ganun po lagi. Hindi sila ganun nagpo-foreclose agad-agad. Maabot po ba ito ng taon? Ay, may 1 year nga po na tuloy po niya. Okay. Pero Nagpa-reconstruct po siya. may magre-reconstruct na lang para hindi masyadong mabaon sa interest. Yes ano? po, opo. Saka mababa lang naman po ang interest ng Pag-Ibig. Ilan po ang interest natin ngayon? 5.3 po percent. 5.3%, which is actually good. Yes, opo. Kasi, maayos yung rate na yun. And, actually, gusto kong i-discuss na sana ngayon yung iba pa nating loans, but we will be going on a very short break. Of course, you are still tuned into Qabayan Radio 94.3, and particularly, we are discussing about Pag-Ibig Fund dito sa ating second episode ng Usapang Qabayan, of course, with Miss Lynn from Pag-Ibig Fund. We'll be back to you shortly after this very short break.
Now, 8:03 in the evening. And of course, we are still discussing about Pag-Ibig Fund only here for the second episode of Usapang Qabayan. And kanina pinag-uusapan natin is about housing loan. Ayan, may question din po. Ilang housing loan daw pwede pong kunin sa Pag-Ibig? Okay, depende po yun sa salary natin. Kung ang salary po natin ay kaya ng 6 million at na meron na kayong existing na nakuha na 3 million, pwede pa po kayong kumuha ng another 3 million. Basta hanggang 6 million po tayo. I see. The 6 million is the maximum loanable amount combined na lahat na ng properties. Yes po, opo. Based on his or her salary. Okay. So paano naman daw po kapag gustong magpa-reconstruct ng bahay? Ay, okay. Kung Kasi under din po ito ng ng home loan. Opo, under siya ng housing loan, yung reconstruction po ba yung mga unpaid na nila, yung po ba yun? O magpapa-renovate sila? Marami po kasing klase ng housing loan. Yung po ay meron pwedeng construction, renovation, at saka purchase. Okay. Opo, ang construction po, yung po yung meron na po silang lote at magpapatayo sila ng magpapakonstruct sila, magpapatayo sila ng bahay. So dapat nakapangalan po yung titulo sa kanila. Pwede rin po ng renovation. Ganon din po yon ang requirements, same with the construction requirements. Kailangan po yun ng licensed architect na drawing at saka BOQ. Right. Opo, yun po yung pinaka-main na kailangan doon. Kasama na po dyan yung quotation, Opo, yung BOQ. Yung BOQ. Ano po yung ibig sabihin ng BOQ? Bill of Materials. Yun po yung costing ng pati labor. Yun po. Kung ang costing niya ay 3 million, yun po yung loan ni member. Right. So, 3 staggered checks yun. Depende ang release sa progress ng construction. Paano po, kunyari, ako, katulad ko, meron akong parents sa Pilipinas na meron silang lupa. Tapos, gusto kong ipa-reconstruct yung bahay nila. Ako yung maglo-loan. Paano po ang proseso nun? Pwede naman kung ang nakapangalan sa kanila kasi yung property pero ako yung maglo-loan. Possible po ba siya? Possible po yun. Bibigyan na lang kita ng SPA na pipirmahan ni parents na inaalaw ka niya to use as collateral yung titulo niya. I see. Pwede okay. Pwede. Kasi maraming ganyan dito sa atin. Lalo yung mga taga-probinsya, no? Usually kasi ang mga lupa natin, lalo yung mga minanama, mga pamana. Opo. So Pero usually nakapangalan niya sa mga magulang, ganyan, or sa mga kamag-anak pa nga. Opo. Pero dapat po, i-check nila na ang titulo ay declared as residential. I see. Opo. Kasi yung iba po, minsan rights po siya, commercial, dapat po, residential. So kapag ka-commercial lot po siya or commercial property, hindi siya pwede? Hindi po. Or di kaya kung halimbawa ang rights lang yung nakuha nila, hindi rin pwede? Opo. Alright, that's good to know. But right now, we will be playing a video that will be about housing loan. And then once we get back, we will be discussing more about the other options of loans or other programs. At kasama na dyan ang calamity loan and multipurpose loan. Or yung tinatawag din natin actually short-term loan po. Yun po yun. Short-term loan. Well, we'll be discussing more about that very shortly. But of course, right now, we'll be playing the video regarding the housing loan. And just in case you want to view this, I think it's available on Facebook. So yeah, we'll be back very shortly with Miss Lynn of Pag-Ibig Fund. Sa ngalan ng pag-ibig, handa akong gawin ang lahat. Handa akong ibigay ang lahat. Mapadama lang ang tunay na pag-ibig sa'yo. Kaya sa ngalan ng pag-ibig, tutuparin ko ang ating pangarap. Sa susunod na kabanata, isa lang ang ating aasahan. Ang Pag-Ibig Housing Loan. Ano man ang ating pangangailangan, may home loan na bagay sa atin.
Simple man o grande ang dream home natin, posible dahil sa kanilang lowest rates. Pangmatagalan ang ating samahan dahil hanggang 30 years ang payment terms. Pasok sa kaya nating bayaran. Para sa'yo, para sa akin, para sa pangarap natin. Lahat gagawin, lahat tatahakin. Sa ngalan ng pag-ibig, walang imposibleng pangarap. Qabayan Radio 94.3. Of course, you're still here with me, Kenzo, and with Miss Aline from Pag-Ibig Fund. Of course, this is the second episode of Usapang Qabayan. At kanina, before the break, or before natin i-play yung video regarding sa Pag-Ibig home loan, ayan, pinag-uusapan natin yung mga ibang mga questions kung paano nga ba mag-loan. And just in case na-miss nyo yung video na yan kasi hindi siya available on air sa radio, you can check our live web video or later on mapapublish yan, so pwede nyong i-revisit sa ating Facebook page. But right now, after the home loan, meron pa tayong ibang types of loan na pwedeng makuha sa Pag-Ibig. So right now, we'll be talking more about that. And the first one is actually the multi-purpose loan. So, Miss Annalyn, ano po ba itong multi-purpose loan? Itong multi-purpose loan, ito po ay kapag tayo ay nangailangan ng cash or kailangan natin pang tuition or pampa-renovate kahit na maliit na portion ng ating bahay, papaayos natin. Yun po. Ang loan na po yun ay 80% ng total na hulog nyo po ay maluloan nyo. Parehas lang po yan ng sa calamity loan. 80% din po ang maluloan natin. Ang pwede po nating i-file yan dito sa office natin. Dala lang po kayo ng mga requirements, copy of contract or salary certificate, and passport, 2 valid IDs, Philippine valid IDs copy, QID. Yun po. And then kapag ka na-submit na po siya dito, dadalhin din po sa, parang tatatakan po siya dito, di ba? And then dadalhin po siya sa office din ng Pag-Ibig sa Pilipinas? Ganito po. Bali, ako na po ang magpapadala sa main namin, sa head office. Bibigyan nyo lang po ako ng account number copy niya. May fill upan lang po kayo na request to deposit to my account. So, i-deposit na po yun. Once na ma-approve na yun, papasok na yun sa account nila. I see. Yun, ako na po ang magpapadala sa DHL. I see. And any other proof kung bakit po sila kumukuha ng particular loan na yun? Kasi kung sasabihin natin na calamity loan, anong calamity po ba Yun, itong... yung calamity. Nung nakaraan, nung nagkaroon po tayo ng mga bagyo sa Pilipinas, yung membro na nag-work dito, yung kanilang bahay ay nabaha sila. Yun, kailangan lang po natin ng photos, yun, i-attach lang natin dun sa application, ma-approve naman siya. Basta active member po tayo, meron po tayong current na hulog. Sinisi-CI pa din po ba itong ganitong klase ng loan? Hindi na po, basta may makita lang na kasi baka may ibang picture ang ibigay. hindi naman. Ano lang siya, kailangan lang ng photos noon, i-attach lang siya. Same requirements din ng MPL, multipurpose loan. So, madali lang po ang approval nun. Yung sa multipurpose loan po, ano pong klaseng purpose po itong pinag-uusapan natin? Pwede po ba ito, kunyari, gusto magnegosyo? Depende po kasi yun sa hinulog natin eh. Minsan, nag-loan tayo ng multipurpose loan at gusto natin yun nga magnegosyo. Hindi naman sapat siya kung maliit lang ang hulog. Kaya, kasi 80% lang nung hulog natin. Kaya ini-encourage ko na ang member, lakihan nila yung hulog nila. Para din naman yun sa future nila. Yun nga, kapag nangailangan sila, maluloan nila yun, 80%. Actually, it's very good, no? Kasi it's
kumaga pang rainy days natin to na na option kung halimbawang whatever happens, meron tayong matudukot Makukuha. na pera. Like for example, katulad nitong pandemic. Ito po bang nagdaang pandemic, COVID-19, ay kasama sa calamity or calamity type of loan? Or sa multipurpose na po siya Sa papasok? multipurpose na po. Marami na mag-file po sa akin ng MPL. Nawalan po ng work. Opo. Tapos nung may bagyo nga, marami ding nag-file sa akin. Kasama din po ba dito ang halimbawa nabawasan ng sahod? Ay, hindi po. Hindi po siya. Opo. Pero pwede po silang mag-file ng multipurpose loan. I see. Okay. And right now, since meron po kayong gusto palang i-add with the multipurpose loan and sa ating short-term loan or yung calamity fund, calamity loan. Opo, yung mga nag-loan 2 years ago or kung nag-loan sila sa Pilipinas, sa employer nila dati, kung 2 years ago na siya, wala na po yung loan nyo, na offset na po yun. Baka wini-worry nila na lumalaki na yung utang nila. So, good news po yun sa inyo, wala na po kayong loan. Ang gagawin nyo na lang po ay ituloy ang inyong hulog. Kasi nakain na yung dati yung deposito doon para doon mabayaran yung inyong loan. Opo. And ayun po, ilan percent daw po pala ang interest for that Mababa particular lang po type yun. of loan? Basta ang multipurpose loan and calamity loan ay 2 years to pay. 2 years to pay. Opo, yun po. So, mababa lang siya. 10% lang siya. Alright. Thank you for that information about the Pero calamity yung loan. calamity Yes po. po, 5%. 5%. Okay. That's good to know. So, balik na po ulit tayo dahil napakaraming question regarding sa home loan. Ayan. Paano po ba ang terms nito? Gaano katagal ang pwedeng makuha natin na terms considering na up to 6 million ang pwedeng maloan ng OFW? Apo, magandang tanong po yan. Ang Pag-Ibig po ay nagbibigay ng hanggang 30 years terms. So, magbabase din po ulit kami sa inyong sahod. Kung ang kaya po ng ating sahod ay kaya po natin mag 30 years, 5 years. Yung iba po kasing naglo-loan ay gusto nila 5 years lang. Ibibase po namin yan sa sahod kung kaya ng 5 years. I see. So, i-compute din po namin yan. May kinalaman din po ba itong basis ng terms sa edad? Yes. Good question din po. Yun, may mga naglo-loan na ang edad natin ay 15 na po siya, qualified na po siya sa 20 years. Kung 60 na po siya, qualified, ang terms niya na po ay 10 years. I see. Ganun Okay, po. hanggang 70 years old pala. Opo, 70. Actually, ang iniisip ko dati hanggang 60 lang. Oh, hindi. Kasi yun ang retirement age dati eh. So, nabago na lang po pa? Hindi, ganun po ganun po talaga talaga siya before pa. As in, oo. Okay. Ang iniisip ko kasi talaga hanggang 60 lang. That's good to know. So, hanggang 70 years old. Oo. Ayan, mukhang mapapahaba ang pagtatrabaho natin dito sa Ang gagawin na lang po nila, kung na-approve po kayo ng 30 years, 20 years, kung na-approve kayo ng long term, pwede nyo pong gawin na kung kayo po ay nagkapera, pwede po kayong pumunta sa mga remittance center at maghulog kayo ng principal payment. Ang advantage po ng nagpi-principal payment, yung terms nyo po ay napapaaga ng tapos. So, maganda po yon. And nalilesen po ang interest rate pag lagi po kayo nagpi-principal payment. Maliban po sa monthly amortization nyo at kayo po ay nagpi-principal payment, maaga po matatapos ang terms nyo. I see. Pwedeng mag-advance. Yes. Okay. Kasi may mga naririnig ako, ito particularly for banking home loan, parang hindi daw ganun ka-advisable na mag-advance payment. I don't know whether it's true or not, pero may narinig akong ganun na comment. But for Pag-Ibig Fund, much Yes. better kung halimbawang nag-a-advance ka ng Opo, payment mo. opo. Kasi nababawa siya sa principal Principal. at hindi sa interest. Maganda Alright. po. Opo. That's good to know. Kasi ang naririnig ko, and again, I'm not really sure about this, but for kung halimbawang sa bangko nga, medyo May iba ang charge. may charges pa nga daw kapag ka nagbabahid ka ng mas With maaga. due respect sa mga bangko. Opo. Pero maganda po kasi sa Pag-Ibig, binibigyan kayo ng mga opportunity ng Pag-Ibig Fund na maaga nyo matapos ang loan nyo. I see, that's good to know. So isa po yan sa kinaibahan ng Bangko. ng bangko at saka ng Pag-Ibig. Are there any other differences if we compare them pagdating sa housing loan po? Yun po, unang-una kami talaga ang
mababa talaga ang Pag-Ibig. So 5.3 lang po siya. At Fixed po siya. yung 5.3 for the po year. for one Yeah, for 1 year. year. Opo, every year naman po ang financial institute natin nagre-reprice po Right, sila. right. Opo. So ang 5.3 ay for 1 year and 6.3 is for 3 years. So ina-advise ko sila, pwede nila i-apply na lang ng 3 years para nakalock na po sila ng 3 years. Safe po sila I for see. 3 Ilang years. percent po kapag 3 years? 6.3 lang 6.3. po, mababa pa rin. Okay, yes, mababa pa rin yun kasi minsan biglang tumataas. Kunyari, naka 5% ka lang ngayon, kaso by next year, biglang naging 8, lugi kasi, ka, no? Opo, kung ano yung declared for the next year. Right, Doon ka magpo-fall. Right. So it's much better to have at least 3 years na Opo. fixed interest rate. Yeah po, yung repricing rate nila. Question po, what if in case hindi makabayad ng isang buwan, magkano po daw po ang penalty? May Ay, depende po yun. Pero mababa lang po ang Pag-Ibig penalty compared with yun nga, mababa po talaga siya. So, makikita nyo naman po yan, monitor nyo po yan sa Virtual Pag-Ibig website. I see, okay. And actually may question din po from Aline Plasaba. Sabi niyo, pwede kayo mag-apply dito ng repricing period ng housing loan? Pwede po, ganun din po ang requirements, magpapatatak din po siya, ganun, para din po siya nag-a-apply ng housing loan din. Papatatak din po siya ng mga requirements, contract, yun po. I see, okay. Ganun din po. Tapos So parang mag-assign siya. nag-apply lang din po siya ulit ng Apo. bago. Pero just for the repricing of the For repricing. of the loan. I also do have another question from Carmi Lumbera Villapando. Sabi niya, kailangan po ba ng co-borrower for housing loan? If yes po, what if the spouse is unemployed? Sino po kaya ang pwedeng co-borrower? Ayun po, for co-borrower, nagkakaroon lang naman po tayo ng co-borrower kung hindi sapat ang ating sahod. Kung ang mag-asawa po ay kukuha ng 6 million at yung... Kasi meron yung, of course, minimum salary required. Opo. So, kung si wife po ay kukuha ng property na worth 5 million at hindi sapat ang kanyang sahod, kakailanganin po yun ng co-borrower. Opo. And si co-borrower po, kailangan ba asawa or pwede ang anak or kahit Pwede na sino? basta po may source of income. Anyone, basta may source of income. Nasasapat dun Alright. sa kanyang kinukuhang property. And kailangan din po ba yun ng SPA? Opo, hindi po. Ang SPA po, ang magko-comply po nun ang applicant. I see, okay. Alright, thank you very much for that information. Actually, we only have 9 minutes left for the program. We still have quite a number of questions from our listeners who are really interested about this topic. But of course, we will be going through them a little shortly. Right now, we will just be going on a very short break. Of course, you are still tuned into Qabayan Radio 94.3, particularly for the Usapang Qabayan, here with Miss Aline from Pag-Ibig Fund. At pinag-uusapan nga natin ay tungkol sa pagkakaroon ng Pag-Ibig account at ano ang mga benefits, ano ang mga pwede natin gawin with our Pag-Ibig account. And once again, we'll be back shortly after this break.
4.3. It is now 6 minutes before 8:30. So malapit na magtapos ang ating programa. Of course, we're still at Usapang Qabayan with Miss Lynn of Pag-Ibig. And I'm Kenzo again. And right now, we will just be going through some questions from our listeners before we end the program. So this one is from Sig Magpile Chusi Sig. Ayan, sabi niya, may housing loan po ako sa BDO. Pwede po ba i-transfer yung balance sa Pag-Ibig? Ayun, good question po yan. Ang housing loan po natin ay pwede na po tayo mag-apply ng refinancing. Ito pong refinancing na po ito ay kung may existing na housing loan kayo sa bangko, pwede nyo na po yan i-transfer sa Pag-Ibig. Kung kayo po ay naka 2 years na po sa existing nyo po na bangko, pwede na po niya siya ilipat, qualified na po siya ilipat sa Pag-Ibig. Ang kakailanganin po dyan ay latest na statement of account ng BDO. Okay. Opo. Yun po yung kukunin ng branch doon kung saan yung branch na mag-a-approve sa inyo sa Pilipinas. Same lang din po ng requirements kung paano kayo mag-a-apply ng housing loan na sinabi ko kanina. Ganun lang din po. So yung bagong housing, para ka rin nag-a-apply ng bagong housing Yes loan, po. pero dadagdagan mo lang siya nung statement from the bank para dun sa existing loan mo sa kanila. Opo, And then maililipat na siya sa Pag-Ibig. Ay, tama po. Opo. Isa po siya sa purpose ng housing loan. So, construction, renovation, refinancing. Yun po. Ang one of the housing loan purposes natin ay refinancing. Kung tayo ay yun nga po, sa bangko, pwede po tayong patransfer sa Pag-Ibig para bumaba po ang ating interest Just rate. out of curiosity, can it be the other way around? From Pag-Ibig pupunta sa bangko. Possible din po ba yun? Just for curiosity. Hindi ko lang po, hindi po hindi. Pwede natin itanong later on siguro, Oo. i-verify natin. Check ko siya. Pero actually, mas okay ng magpag-ibig kasi mas mahaba ang term. Mas mababa ang interest and then mas mahaba ang term. Opo. Considering na kapag sa bangko kasi, and again, we don't, we appreciate the programs of banks, but for OFWs kasi karamihan parang may 15 years lang yata na maximum or minsan umaabot ng 20 years kapag OFW. But with Pag-Ibig, it could be up to Yes. 30 years. 30 years. Tapos pwede po sila mag-principal payment. Okay. Here's another one from Cristoyo 14. Sabi niya, poging Rj Kenzo. Wow, may pambola pa yun. Pasuyin naman po, napatanong if pwede bang bayaran yung membership ng 2020. Yes. Depende po siguro kung pwedeng bayaran. Sino pong magbabayad? Kami po ba? Kung kami po, baka hindi pwede. Pero kung kayo po, pwede po, di ba? As per remittance center na mga nakausap ko, hindi na, cut off na po sila. Ang pwede nyo na lang pong hulugan ay yung last quarter, October to December 2020. Ang cut off nun ay January 30. I-check nyo na lang po sa mga accredited na remittance center kung may 2020 system pa po sila. Right, Kasi like yung iba pong remittance, wala na po yatang 2020. So, hulugan na lang po yung current year. Okay. We are down to the last 3 minutes of the program, so I'll be entertaining 3 questions na lang na hopefully mabilisan nating masagot. From Kitty Perry, sabi niya, about housing loan for construction po, paano po kapag under bank loan pa ang lupa? May option po ba na pwede i-cover na din ang Pag-Ibig loan yung sa bank para sa Pag-Ibig na lang po kami nagbabayad? Apo, yun po. Ang application po niyan, housing loan refinancing with additional renovation. I see, okay. Yan, pwede So po. refinancing with additional renovation. Renovation. Okay. Dalawa po yung application niya, bale. I see, okay. So now from Manny Janea, I had an outstanding housing loan. Can we process loan reconstruction here in Qatar since I'm working here? Thanks. Parang nasagot na po natin Opo, to kanina. yun po yung kanina. Magbibigay lang po ng requirements para ma-stamp at padala din po sa Pilipinas. And here's from Mertz Balanon. Sabi niya, what will happen to your housing loan if ever the borrower died before completing the payment of his or her loan? Okay, kapag updated po ang kanyang payments sa housing loan, wala na po siyang loan. Okay. Kasi may Unless na lang may insurance po siya. co-borrower, ano? Oo. Paano po kung may co-borrower? Yung co-borrower ang mag-shoulder po nung
I see, okay. Parang mas Pero- okay pa yata. Yun nga. Pero kung updated siya dahil may insurance nga po, Yeah. ang good news kasi kapag meron na pag sinabi ni Pag-Ibig na ito yung monthly amortization mo, kasama na pong insurance doon. Right, that's the mortgage redemption insurance na tinatawag po natin. Na-required naman not only for Pag-Ibig but also for the bank home loans din. Last question that we have here from Herzon Guzman, how much po yung range or minimum salary required para makaloan ng 6 million? Thank you. I think 10,000 QR plus. Ganun. 10,000 Qatari Riyals. So, chine-check po ba yun kung halimbawa may existing loan sila dito sa Qatar or Hindi naman po. regardless? Wala po, regardless of Alright, existing thank you law. very much for that information. Of course, we are about to end our program. We have a minute left. I would just like to request, Miss Lynn, is there any other suggestions that you would want our listeners to keep in mind sa pagkakaroon ng Pag-Ibig Fund? And at the same time, ano po ang inyong contact number? Kasi nabanggit nyo kanina na pwede kayong kontakin para matanong ang kanilang mga accounts. So, ano po yung contact number ninyo and saan po nila kayo pwedeng bisitahin din? Okay po. Pwede niyo po akong kontakin sa 502-11555. So, meron po yung WhatsApp. Pwede niyo rin po akong tawagan kung may concern kayo. Kung bibisitahin niyo po ako sa office namin sa Al Jazeera Tower sa Polo, yung meron po tayong link to book appointment para po makapag-book sila, tawagan lang po nila ako, or meron din po tayong link dun sa Polo website. Alright. Po, yun. So, Especially during this time of pandemic, kailangan nakabook muna. Alright. Is there any other last message that you would like to tell our kababayans here in Qatar? Opo, sa mga kababayan po natin, sana po tayo po ay mag-save, mag-ipon. Nandito po ang Pag-Ibig para po tayo ay makaipon as OFW para po sa ating future retirement. Tawagan nyo lang po ako anytime at sana po buhayin natin ang Pag-Ibig natin. Alright. Buhayin natin ang Pag-Ibig natin. Ayan. I'm sure gustong-gusto yung mga listeners natin yung ganyang linya. Lalo na ngayong taglamig. Yes, magpe-February na. At malapit na din ang Valentine's. Thank you very much, Miss Annalyn, for joining us here at Usapang Qabayan. I would just like to ask, is there anyone that you would like to greet on air? Okay, actually request to na aking papa. Okay, shout out po kay Mr. Antonio Gonza, ang aking papa. Pagaling po kayo, at ang aking mama si Helen Gonza, ang aking husband si Architect Edward Gawat, at then aking dalawang prinsesa si Andrea and Asia. And sa mga friends ko, hello, hi. Yun lang. Thank you very much, Miss Maria Annalyn Gawat, of course, from Pag-Ibig Fund. Thank you for joining us here for the Usapang Qabayan, only here at Qabayan Radio 94.3. And I do hope that all our listeners, actually I don't hope, I know that a lot of our listeners have learned new things, mga clarifications din about the status of their Pag-Ibig. Yes. Ayan ang estado ng kanilang Pag-Ibig. And just in case you may want to know more about your Pag-Ibig, pwede nyo pong konsultahin si Miss Annalyn sa kanyang number. Again, that's 502-11555. And of course, here at Qabayan Radio, we give premium to the wellness of our listeners and avid followers, especially on our social media. And one of which is to be able to provide you some information that could hopefully help you in terms of how you will be more aware of your finances, especially for us here in Qatar na talaga namang naghihirap at nagsasakripisyo para sa ating mga mahal sa buhay. So we just continue to expect that we will be giving you more offerings like this in the future. Just stay tuned to Qabayan Radio 94.3, lalong-lalo na sa Usapang Qabayan. Again, this is every Saturdays from 7 p.m. up until 8:30 p.m. So watch out for the next episode in the coming days. We'll be announcing that. But for now, thank you very much for tuning in to us. And we do hope that you have a wonderful week ahead. And once again, my name is Kenzo, signing out for Usapang Qabayan. Once again, thank you for tuning in to Qabayan Radio. And of course, with Miss Lynn Gawat from Pag-Ibig. Good evening, everyone. Qabayan Radio 94.3,
The first and only Filipino radio station in Qatar has 11 million website hits and 1 million online followers. Advertise on air, online or on ground, as our packages include radio commercials, live mentions, Time check sponsorships, segment sponsorships, program sponsorship, live guesting, and many more. go to www.qabayanf. Cost details. You can also email us at info@qabayanfm.com. Advertise with us now.